Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong morning po sa ating lahat. Good morning! Masantos Yaka Bosanod si Katayo namin. Magandang umaga po sa ating lahat. Naimbagyabgat kada kayo amin, apo. Mayo nga buklas, kumuyo nga amin. Ngayon po ay araw ng Sabado, January 22. Yan. No, supposed to be si Action Jerry ang inyong kasama sa Saturday edition ng mga isyu ng bayan, MIB. Kaya ako po muna ang mga kasama sa mga oras na to hanggang mamayang alas 9 ng umaga para po sa ating palatuntunang MIB, mga isyu ng bayan ng Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM, at live po tayo via Facebook, Aksyon Radyo Pangasinan, via AM band sa ating airwaves 1161 kHz. Muli po ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Sa ating technical department, si Action Conrad Alvarez. Good morning, kumusta po kayong lahat? Medyo malamig-lamig pa rin ang simoy ng hangin. Masarap matulog, pero kailangan din po nating gumising ng maaga, especially pag may mga commitments po tayo. Bagamat ngayon po ay Sabado, no? Siyempre, sa mga government employees, sa mga government officials, walang pasok. Pero pag government official ka, walang Sabado. Diba? 24/7 dapat ang yung pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan. Si Governor Pogi Espino, kahit Sabado yan, no? Ay tuloy-tuloy sa kanyang pangungumusta at pamamasyal, pagdadala ng iba't ibang mga programa at proyekto sa ating mga kababayan dito po sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan ng Pangasinan. Mamaya po ay makakapanayan po natin. Maraming salamat sa pagpapaunlak sa ating imbitasyon sa ating dating mayor ng Dagupan City, former Mayor Belen T. Fernandez. At syempre para kumustahin naman siya, no, sa kanyang pakikipaghuntahan at pakikipagkumustahan sa kanyang pagpunta at pag-attend sa iba't ibang mga invitations. Ang dami mga gustong mag-imbita, gustong makita siya. Pero syempre kailangan slow down lahat, no? Dahil alert level 3 ang Dagupan City sa COVID-19. Kaya kailangan ingat-ingat pa rin at i-observe pa rin natin mga health protocols. Kung meron po kayong nais na ipabatid, mga questions, namang katanungan, public service announcements, anything, wala po sa inyong mga community, if you feel like makatulong po ang ating palatuntunan, feel free to text us up. Ang ating text line, 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Pag hindi naman po masyadong controversial or hindi po confidential, pwede naman po sa comment side ng ating Facebook Live. Again, it's Action Radyo Pangasinan, DWCM. Yan ha? At syempre tuloy-tuloy po tayo sa pamimigay po sa inyo ng aming pagmamahal, ng ating sodium ascorbate. 4 na boxes ang ibibigay ko sa inyo. Papahingi ako ng sample dyan, Conrad. Yung mga vitamins natin dyan, no? 4 na boxes kasi sa ngayon. Kailangan po nating palakasin ang ating resistensya. Diba? So, importante yan. Vitamin C, regular diet, yung healthy diet, balanced diet, tapos exercise. Kailangan magbigay tayo ng time, mag-alat tayo ng kahit siguro 30 minutes 3 times a week, sabi nga nila na pagpapawis, pag-exercise para po maging healthy tayo. Pero ang higit sa lahat, thank you, ay ang pagiging healthy mind and healthy heart. Kailangan ay, meron pa ba tayong ganito? Meron pa bang nakalipat? So ito pa lang, meron tayong 4 na boxes ng vitamin C, Tapos, meron pang itong face mask na kailangan pa rin ito. Hindi na maalis yan. At meron tayong alcohol. Why not? No? So, ito po yung pamimigay namin sa inyo kapag kayo po ay nakasagot ng tama sa mga napakadaling questions. Kung minsan nga, ang sinasabi ko lang, mag-share lang kayo. Pwede rin. Pag nag-share kayo, hindi yung gift pack yan, bibigyan ko pa rin kayo ng sodium ascorbate. Yan. Courtesy of Parix at syempre ng Action Radio. Importante yan. Andito lamang po kami sa may second floor ng Duki Building, Galvani Street, Dagupan City. Pero syempre dahil physical distancing, kailangan nating
sundin yan. Oy, panawagan pa rin sa mga friendship nating nandyan sa baba ng ating station. Dito po sa Galvan. Especially yung mga kaibigan nating mga tricycle drivers. Alam ko, nakikinig kayo kasi meron tayong public address dyan na nasa labas. Please lang, i-observe po ninyo ang physical distancing, tapos ang tamang pagsusuot po ng face mask. Hindi po nasa baba ang face mask. Kailangan po ang face mask natin, whatever na klaseng face mask yan, ganito po ang tamang pagsusuot ng face mask. Dapat hanggang sa ilong. Mula sa ilong hanggang sa baba. Ganyan. Di ba? Yan. This is the right way of wearing your face mask. Hindi po ganyan at hindi po ganyan. At lalong hindi po ganito. Merong iba kasi nakikita nakaganyan. Hindi po siya bracelet, no? Alright, please. Gawin po natin yan. Again, this is not for the government, pero para po sa sarili ninyo at para po sa ating pamilya. Dahil ang Dagupan City ay isa po sa mga pangunahing mayroong napakaraming bilang ngayon ng mga infected ng COVID-19. Bagamat nagpapasalamat tayo dahil syempre marami na po ang gumagaling. Good morning, ma'am. At syempre marami na po yung mga asymptomatic o mild symptoms lamang ang kanilang nararanasan, pero nandyan pa din yung virus. Kaya kailangan po ay mag-iingat po tayo. Lagi po tayong mag-iingat, no? Para po mahirap na yung sekwanda manlante, matakunlay siguro ang gapuni analo. Kanya na nakaukulan na tinitiyak po natin na nauuna na tayo sa pagtiyak na safe po tayong lahat. Okay? So, maya-maya po, gaya ng sinabi ko, ay makapanayam natin si former Mayor Belen T. Fernandez. Nagpapasalamat po kami at pinaunlakan nila. Siyempre, namimiss na rin namin si Mayor. At namimiss ko ngayong Anli Servisyo. Diba? Tatak Anli Servisyo. No, dito sa Action Radio, why not? No, malapit na yan. Siyempre, kailangan ialagay subalay. Anyway, sa ating pagpapatuloy, we got 3 minutes more to go bago ganap na mag-alas 8 ng umaga. Ang tulong pangkabuhayan sa mga FWs project ay isinagawa po sa 4 na mga munisipalidad dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, kung saan kabuang 100 displaced overseas Filipino workers mula sa munisipalidad ng Alcala noong nakarang araw sa Aguilar, sa Alcala January 18, Aguilar January 19, Sual noong January 20, sa Anda January 21. Sila po ay naka-receive o nakatanggap ng TIG 5,000 pesos na financial assistance mula po sa tulong pangkabuhayan sa OFW project na ito po ay pinamumunuan ng Provincial Government of Pangasinan. Ang component po ng flagship recovery program ni Governor Amado Pogi A. Espino III na tinawag pong Abig Pangasinan. Ito po isa sa mga components ng Abig Pangasinan, itong tulong pangkabuhayan sa OFW project na ito ay nasa pangalawang edisyon na, at kung saan tinutulungan nila mga displaced OFWs sa pag-uumpisa ng kanilang mga livelihood and small business ventures sa pamagitan po ng financial assistance and basic financial management seminar. At tinitignan ng gobyerno ngayon kung paano kayo matulungan. Ito ang ginagawa ng provincial government. Binibigyan ng pagkakataon ng kahit papano ay makatayo ulit. You are the modern heroes. Yan naman po ang hinihayag ni Sangguniang Panlalawigan Majority Floor Leader Nicky Boy Reyes, na kung saan siya po ang nagrepresenta on behalf of the governor, si Governor Espino, sa staging o sa pagsasagawa ng financial distribution sa bayan ng Alcala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Magpapatuloy pa tayo and 1 minute more to go bago ganap na mag-alas 8 na ang umaga. Oras ay hatid sa
Alright, magpapatuloy po tayo mga kaibigan sa special edition ng ating palatuntunang mga isyu ng bayan dito po sa Action Radio Pangasinan, as promised, no? At ako'y natutuwa, kami po ay natutuwa dahil pinunlakan po ni former Mayor Belen Fernandez. Bagamat lagi naman silang nandito before, especially nung may unlisted bisyo tayo, tatak unlisted bisyo. Namimiss ko na yun, Mayor eh. Babalik natin yun. Hindi lang program yun, talagang in works, in deeds, no? Unlisted bisyo talaga. So, basta, no? Ilagay tayo ibalay. So, Mayor, good morning po. Maraming salamat po at pinaunlakan po ninyong aming imbitasyon. Natutuwa po kami para syempre masagot po ninyo ang iba't ibang mga issues. Alam niyo na, eleksyon. Kung minsan minsan below the belt, kabastusan na. No? Kung minsan ayaw mong makita pero kailangan para malaman natin kung ano yung mga sinasabi nilang hindi makatotohanan. Pero before that, kumusta naman po ang pag-iikot, pagpunta sa mga imbitasyon, no, ng mga kababayan nating Dagupeños? Kaya lang, alert level 3 ang Dagupan City. At base po sa pinaka-latest na data, isa po ang Dagupan sa may pinakamaraming bilang ng mga COVID-infected. So how is it, the Mayor? Slow down tayo, pero syempre, hindi nyo po mapahindian, matanggihan mga imbitasyon sa inyo. Tama yun. Magandang umaga po sa inyong lahat dito sa Action Radio and of course, issue ng bayan. Opo. Puro issues ito. Well, Yes, actually, tayo ay inimbita sa mga maraming okasyon. Pero ang advice din natin, kung pwede, sa lahat, ay mag-iwas muna sa ngayon. Correct, Dahil opo. sa itong COVID natin ngayon ay level 3 tayo. At medyo napansin ko, dumadami ang nakaka-COVID eh. This morning, nalaman ko namatay ang mother ni Marla. Condolence pala sa COVID din eh. Oh, Yung okay. sa City Health. So, Condolence. mag-iwas po tayo, mag-ingat, and social distancing. Opo. Kahit nga sa bahay, dapat may social distancing Tama din, po eh. yan. Opo. And of course, Naka-social yung mga- distancing kami ni Mayor. Tama po. Yung Opo. mga hindi pa ho na vaccinated, punta na ho kayo, Region 1. At alam ko, Region 1, Astrodome, yung mga ibang nakakausap po sa ibang bayan na ho sila nagpapabaksin. May nagpapabaksin na sa mga Aldan, meron sa Bimali, Sa iba-iba Provincial na po. Health Office natin. Oh, yun. Meron Bukas din na pala bukas sa din po. Provincial Health Office. Opo. Meron nga din mga nagpabaksin na ho doon. Opo. Dahil hindi ho sila ma-accommodate sa Dagupan. Sa halos marami akong nakausap na gano'n na po ang nangyari. So mag-ingat po tayong lahat. Opo. Sana gumaling na po kayo. Sabi nga nila, protektado ang bakunado. Di po Tama ba? po, Opo. tama po. Ibang-iba po. Ibang-iba talaga, no? Oo. May booster shot na din si Mayor. Meron no? na, meron na. Oh, kaya, alam niyo yun, kahit nasabi nila wala din, na magkakaroon ka rin ng COVID, tama po yun, pero hindi na po ganun katindi. Pag kayo, kasi marami tayong mga kakilala na may booster shot, medyo na-infect pa rin, pero parang wala lang. No? Parang Tama po yun. ubo, Siguro sipon may na lang. sipon lang Opo, siguro. opo, mild symptoms na lang. Pero Ako importante mismo, po. nagpahinga din ako ng isang araw eh. Oho. Pero Yes, hindi may sa importante COVID. yan. Talagang sinadya kong nagpahinga talaga. Opo. At saka usong-uso po yung ubo, sipon Yeah, ngayon, tama Mayor, po dahil yun. sa panahon. Malamig. Malamig kasi ngayon eh. Alam niyo naman, kaya mahirap din lumabas ng maagang malamig. Opo, tama yon. Kailangan din Baka natin, tayo makakatch ng sipon. correct, opo, kailangan nating protektahan ang ating sarili. Anyway, mga issue ng bayan, issue na tayo, Mayor. Pasensya na kayo. Anytime. Raratsyada na ako sa mga issues kasi di ko na rin mapigilan. Siyempre na malaman mula sa inyo mismo, itong mga issues na binabato, like itong Astrodome, Dagupan City People's Astrodome. Dahil sabi nila, wala daw kayong ginawa para dito. No? Inuna nyo daw ang inyong stadia na yan po ay pagmamayari ng inyong pamilya. No? Ano ho ba ang katotohanan sa isyong ito, Mayor? Well, at that time, nung tayo umupo, sa totoo lang, walang perang panggastos. Naman. Number one, kuryente nga eh. Ang hirap, naghulugan pa ako eh, para mabayaran yung kuryente. Almost maputulan. Parang March yata yung last na nagbayad sila eh. O, puputulan na nga tayo, ako nang nakiusap Apo. sa DECORP na pagbigyan ako dahil bago-bagong upo lang ako na mayor. So wala tayong pambayad ng kuryente, and then at that time, yung sweldo ng mga emergency workers sa 3 buwan yata walang sweldo. Kaya hindi ako nagtataka kung nadidelay ulit ng 2 buwan ngayon eh. Pero noon mga 3 buwan, 4 na buwan na walang sweldo. Siyempre yan ang inuna ko na inipunan. Pero inaabot din ako ng ilang buwan. Tapos wala tayong gamot. Ang naiwan lang na budget sa gamot yata is 100,000.
Sa feeding program sa DSWD, ang naiwan na lang yata is less than 100,000. So bilang mayor, hindi ko ipa-priority talaga ang Astrodome. Opo. Pero syempre may mga activities din tayo na kailangan gawin. Pag konti ang activities, doon namin nilalagay sa Astrodome. Pag yung inaabot ng 1,000 na mga bata ay ginagawa natin, kinakausap natin ang Stadia kung pwedeng hiramin. Opo. Pero wala pong bayad. Pero alam nyo ba, ang ginawa ko, after nung naayos ko na yung kuryente, mga utang na babayaran, ay ang ginawa po natin, alam mo, actually, nag-belt tightening tayo eh, hindi, tsaka yung mga overprice, in-stop natin yung mga overprice noon. In-stop din natin yung paggagastos na hindi pangailangan. Opo. Tapos, ang ginawa din natin is, yung collection ng palengke o collection ng lahat ng city, sinigurado natin na papasok sa syudad, Opo. sa kaban ng syudad. So nung nakaipon na tayo ng konti, ang unang ginawa po natin yung aircon. Yung aircon. At umabot yata ako ng ilang taon din eh. Siyempre may mga priority na dapat gawin gaya ng scholarship. Yung mga inuna natin, di ba? At yung mga ibang infrastructure na kailangan. Ginawa natin nun, nung nakaipon na ho tayo ng 28 million pesos, nakagawa na rin nga tayo ng plano eh, kung ano itsura ng perspective ng Astrodome, kung sa loob, kung ano gagawin doon sa loob. Naka-design na po lahat ng 28 million. Kaso, yung the following year, yung 2019, di ba, hindi naman tayo nanalo. Opo. So, naiwan yung pundo sa administration Pero na nakaalat yun. na yun, no? Nakaalat. Na kaya hindi nila pwedeng sabihin na wala tayong ginawa. In fact, yung pundo na ginamit nila doon sa Astrodome na hindi naman sinunod yung actual design sa pundo na yon ay sa atin pa rin. So, ang problema dyan is magkano ang nagastos nila sa Astrodome ngayon. Dapat yan ay ma-check po ng COA kasi yung 28 million ay napakaganda. Hindi Tapos, dapat bawasan yun. hindi O, na dapat already, bawasan opo. at hindi pa nagawa yung sa ilalim, Okay. yung Sa interior loob. nun. Opo, opo. So yun ang gusto ko lang iparating kasi alam mo naman yung mga naninira sa atin. Akala nila wala tayong nagawa. Yes. Yung mga walang alam talaga sa buhay nila. That's right. Pero alam ho yan ng mga kababayan natin na isa yung Astrodome sa mga talagang naiwanan ninyong proyekto na Tama naumpisan po na. yun. Gaya ng mga kalsada natin, kakalsadahan, yung Tama ho. pagpapataas. Di ho ba during your time, nung naalat yung mga budget nito? O, tsaka very clear, ano? Apo. Sasabihin ko sa lahat, Apo, wala hong sinisingil ang Stadia kahit Ayun. na piso. that's it. Kahit Opo. isang sentimo sa lahat ng activities na ginawa sa Stadia. Kasi at that time, walang magamit ang syudad, pinahiram lang. Yun po. Oh, yun yung tanong ng mga netizens natin dito at saka mga listeners natin na kaya hindi ito pinaayos kasi nga kumikita yung Stadia. So walang bayad pagka ito ay ginagamit, no? Opo. Ngayon isa din sa mga itong isyung to, itong tungkol sa basura kahit saan no? Kailangan itong bigyan ng atensyon. So wala nga ba kayong ginawa? Pinabayaan nyo nga ba itong dam site sa Dagupan at ito nga pa itong problema na ito ay napakalaki. No? Sabi nila, basura lang yan, pero hindi. Malaking bagay po ito. Actually, pinag-aralan na, hindi kasi basta-basta eh. So, Opo. pinag-aralan natin yon. Inayos natin yung waste facility doon, yung conversion of mga food and other materials into fertilizer. Okay. Ginawa po natin yan MRF natin. Kasi may MRF doon na hindi ginagamit, na sira. So, pinaayos namin, bumili pa kami ng mga gamit. Nung pinag-aralan ko yung basurahan, kasi 50 years yan eh. Imagine 50 years na basura. Kaya nga po. Wala man naman Hindi pa kayo gumawa. Hindi man, politiko noon. hindi Wala pa man kayo- inayos. Kumbaga, naabutan ko na yun Correct, eh. opo. So, 50 years. So, ang ginawa namin, nag-start tayo sa zero waste management. Pero hindi talaga kaya sa more than 30 tons or 20 to 30 tons of garbage a year, a day. Kaya nung kinausap po tayo ng Procter & Gamble Philippines, nalaman ko na meron silang ino-offer na facility, nag-attend po ako. Ang dami naming mayor nag-attend. So doon ko nakita na yung facility na ino-offer nila na ginagamit na sa Korea at sa US ay feasible sa Dagupan. Bakit?
Una-una, wala tayong pera at that time. Talagang walang-wala tayo. May willing na tumulong. May willing na gumastos. tumulong. Number 2, technical know-how. Talagang hindi Yes. tayo magaling. Hindi natin expertise. And number 3, hindi pwede sa lupa natin na magkaroon ng landfill. Okay. Bakit kanyo? Ang landfill kasi, kung may seepage yan, yung mga basura na yan, meron siyang, yung mga katas ng basura, pag pumasok ho sa ating lupa, ay matatamaan ho ang ating tubig. Correct. Sa kalusugan. So, ayoko naman matamaan yung tubig natin, ano? Tama. And then number 2, sa tabi ng beach kasi yan. Kaya tayo po ay na-invite papunta sa Chile. Ang speaker nun ay si Secretary John Kerry at siya ay very much concerned sa ocean. Alam niyo ba, dumaan pa tayo sa maraming